Amen. Praise the Lord. God bless po, aming beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Amen. Praise the Lord. Tayo po manalangin manamahal. Opo, mapagpala po namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Kami po ay nagpapasalamat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong pagdako sa amin dito upang muli ka naming sambahin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon, hallelujah. Nagpapasalamat kami sa iyong patuloy na pag-iingat sa amin, mahal na Panginoon. At ganoon din kami nagpapasalamat, O Diyos, sa bawat paglangis mo, sa bawat yugto ng banal na gawain, simula sa pag-MC, sa pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, sa pagpapahayag ng mga buhay na patutuo ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah, na siyang nagsilbing katatagan sa aming pananampalataya, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, sa pag-awitan ng beloved choirs, mahal na Panginoon, hallelujah. Napatunay lamang, mahal na Panginoon, na kami hindi mo iniiwan, hallelujah. Napatunay lamang na kami lagi mong sinasamahan, O Diyos. Maging sa katapatan ng iyong mga anak, sa pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, hallelujah. Sa patuloy pagbukas ng dungawan sa langit at pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. At mahal na Panginoon, muli sa iyong pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon, bago po ang lahat, O Diyos, kami po humingi ng kapatawaran sa mga kami nasumpuan sa aming mga kahinaan, sa aming mga naisip na banggit na hindi niyo kinalugdan, O Diyos. Lalo na po ang iyong abang lingkod, mahal na Panginoon. Patawarin po ako, mahal na Panginoon. Hallelujah, sa pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon. Ang iyong abang lingkod ay basahan lamang sa iyong harapan. Kahabagan mo po, mahal na Panginoon, hallelujah. Ikaw maglagay sa aking mga labi ng iyong mga salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Nakipapangusap sa iyong mga anak, mahal na Panginoon. Tulungan mo at kahabagan mo kami upang aming mapagsalo-saluhan ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. At sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, lahat ng uri ng hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ako po'y bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. At ganoon din sa pag-aalala sa turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din sa buong pamilya ng ating beloved Honorable Pastor. Hallelujah. At ganoon din ang aking pagbati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, ganoon din sa kanilang mahal anak, Sister Vines Nier, at ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo manamahal, isang magandang umaga, lalo na din sa ating mga webcast viewers, sa ating YouTube followers. Isang pinagpalang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At lagi pong sinasabi ng ating beloved ordained preacher, sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon na isang oras lamang na mahal. At ito'y panandalian lamang po na mahal. Ating pagsalo-saluhan inilaan na ating pinakamamahal na Panginoon na kanyang mga salita. Hallelujah. Talagang tunay po na tayo pinagpala, hallelujah, dahil napakabuti ng Diyos, hallelujah. Dahil tayo po yung malaya pang nakakapag-aral ng mga salita ng Diyos at makapagpuri sa kanyang marilag at banal na pangalan. Ating buksan natin banal na kasulatan, hallelujah. Ating pong pag-aralan, manamahal ang titulo po ng ating pag-aaralan, manamahal. Ito po ay ang tunay na kayamanan. Marahil, ano ba ang talaga ang tunay na kayamanan ng isang Kristiyano o isang nilalang minamahal? Hallelujah. Dahil ito ba ay mga tinanggap na biyaya at pagpapala, mga material na bagay na kanyang tinatangkilik sa sanlibutan ito? Hallelujah. Ngunit merong sinasabi ang Biblia na talagang
isang tunay na kayamanan, minamahal. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Mateo. Ang kapitulo po ay 13, ang versikulo po ay 44. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kabanata 13, talata po ay 44. Ito po ang nakasulat. Tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao at inilihim. At sa kanyang kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na yaon. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Pagpalain ng mahal na Panginoon sa kanyang mga salita. Hallelujah. Sa pagkabasa ng kanyang salita. Hallelujah. Tignan natin, manamahal, itong isang tao, manamahal, na kanyang nasumpungan, manamahal, ang isang tunay na kayamanan, manamahal. At sa grabe niyang kagalakan, manamahal, ay kanyang ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik. Talagang nakita niya ang napakagandang kayamanan at napakahalagang kayamanan. Hallelujah. Na talagang ipinagpalit niya ang lahat ng meron siya dahil sa nakita niyang kayamanan na yon. Hallelujah. Tunay po, minamahal, na talagang inilintulad dyan, minamahal, yung kaharian ng langit, minamahal. Dahil ang tunay na kayamanan ng isang Kristiyano ay ang kaharian ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay, minamahal, na talagang kung ating papansinin, minamahal, nasabi nga ng banal na kasulatan, tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao at inilihim, at sa kanyang kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na yon. Ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon na mahal, yung ating mga kaligtasan ay talagang maging ganito yung ating tingin, na mahal. Talagang ito'y ang ating kaligtasan ay pinakamahalaga sa lahat. Hallelujah. Na talagang handa nating ipagpalit yung ating anumang meron tayo, manmahal. Yung talagang ating pahalagahan ng ating kaligtasan, manmahal. Hallelujah. Lalo na po ngayon, manmahal, talagang darating tayo sa panahon, manmahal, na tayo mamimili talaga, manmahal. Kung hindi natin gagawin ang ganito, manmahal, mahihirapan tayo, manmahal. At higit sa lahat, mapupunta tayo sa kapahamakan. Dapat kayong pa lamang daw, manmahal, hallelujah, alamin na natin kung ano talaga ang pinakamahalaga sa atin. Ang kaligtasan ba o ang ating mga tinatangkilik? Minsan ito, manmahal, ang mga pangyayaring ito ay medyo natataliwas, manmahal, sa mga tunay na nangyayari sa ating buhay Kristiyano. Ang sinasabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, dapat daw pahalagahan natin. Ngunit ang katotohanan, manmahal, marami sa ating mga kapatid, kahit lumingon tayo sa magkaliwat kanan natin, manmahal, marami tayong mga nakasama noon, ngunit wala na sila. Na kung saan, manmahal, ang iba sa kanila, manmahal, ay talagang nandyan na naging busy sa mga trabaho. Nandun talaga, manmahal, hanggang sa sila mag-enjoy na, sila'y kumita ng malaki, hallelujah. Dati, nakikita natin sila 3 times a week. Nakikita pa sa mga Bible study. Tapos pagkatapos, manmahal, minsan overnight na lang at linggo na lang. Tapos sumunod, linggo na lang. Yung nga yung sinasabi na lahat ng ating mga ngaral, manmahal, na talagang minsan napakadalang ng dumalaw, manmahal. Gawa na naging busy na sa lahat ng kanyang mga ginagawa. Ngunit ito'y taliwas doon sa sinasabi na ating pinakamamahal na Panginoon, na dapat daw tayo magpahalaga sa ating mga kaligtasan. Kasi kung ganito yung magiging pananaw natin, manmahal, paano pa kaya pag dumating yung tunay na tatakan, manmahal? Hallelujah. Kung ganito tayo magdesisyon, manmahal, hallelujah, sa ating mga buhay, hallelujah, talagang delikado ang ating kaligtasan. Lalo ngayon, manmahal, hallelujah, talagang tayo napapalapit na sa mga pagkakataong ganito. Hallelujah, talagang napakahirap ang ganito. Lalo na, manmahal, sa ating mga minamahal na kapatid, manmahal, sa mga simpleng desisyon pa lamang, manmahal, sa mga trabaho pa lamang. Minsan ang ating mahal na kapatid, ating makikita, manmahal, ating imbitahan na, mahal na kapatid, ang tagal mo nang di dumalo ka naman. Ngayon, lalo na ngayon, overnight, halika. Sabing ganon,
Hayaan mo kapatid, loobin ng mahal na Panginoon. Ngunit alam natin na mahal, hallelujah, ang pagdalo sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon ay tunay na kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Well, in fact, tayo tinuruan ng man of God, ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, na tayo dumalo daw ng 3 times a week, na wag mag-absent, upang tayo makasiguro sa kaligtasan. Dumalo ng 3 times na sinsirong nagpupuri sa buhay na Diyos, hallelujah, upang patuloy na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit manamahal, hallelujah, sa mga pang-araw-araw na trabaho manamahal, hallelujah, sa araw-araw na paghahanap buhay, minsan hindi napapansin ng mga Kristiyano manamahal ang silo ng gawa ng kaaway. Ating pong basahin manamahal dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6, ang talata po ay 19 hanggang 21. Amen. Praise the Lord. Amen. Sa aklat ng Mateo, ang kabanata sa isang talatay 19 hanggang 21. Huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa, na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang, at dito'y nanghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw, kundi magtipon kayo ng mga kayamanan sa langit, na do'y hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at do'y hindi nanghuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw, sapagkat kung saan naroon ang inyong kayamanan, doon naman doroon ang inyong puso. Palakpakan po natin mahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po manamahal, nakita yung manamahal, yun ang napakadelikadong bagay. Dahil kung mapopokus ang ating mga atensyon manamahal, lalo na manamahal talagang ang pinakamatinding ginagamit ng kaaway ng Diyos ay ang salapi, ang pera. Ito hindi natin may pagkakaila manamahal, hallelujah. Tunay po manamahal talagang sa panahon ngayon manamahal talagang ito ang ginagamit ng kaaway upang masila maging mga Kristiyano. Hallelujah. Na ginagawa ng kaaway na maging busy upang siya hindi makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Upang mawalan ng oras, manamahal. At lalo tigit kapag ka nag-enjoy na, kumita na ng malaki, andyan manamahal talaga nakapagpundar na ng maraming mga magagandang tahanan, mga sasakyan. Siya'y malilibang na manamahal. At sabi nga ng banal na kasulatan na maging ang kanyang iyong puso manamahal ay kapag ka nandoon na yung puso manamahal, kung nasaan ang iyong kayamanan ay doon doroon ang iyong puso. Hallelujah. Tunay na ito'y tutungo sa kapahamakan. Ito'y magsisilbing silo manamahal. Hallelujah. Ng kaaway. Hallelujah. Kapag ka hindi natin nabantayan manamahal, hindi lamang ito sa mga kasimpleng kayamanan manamahal, maging sa ating mga ordinaryo manamahal. Minsan, nagkakaroon tayo manamahal ng pagpipilian manamahal. Na minsan, kahit sa oras ng gawain, tayo may mga trabaho. Ngayon, binibigyan tayo ng pagkakataon para mamili kung ikaw ba'y pupunta sa iyong trabaho o dadalo ka sa gawain. Ngunit alam naman natin na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na mapagpalang Diyos, hallelujah. Ang Diyos na hindi nagpapabaya, hallelujah. Sa katotohanan ng mahal, marami na sa ating mga minamahal na kapatiran na nawalan ng trabaho. Lumipas ang 2 taon, hallelujah. Ando na mahal talagang walang trabaho, hallelujah. Ngunit, grabe, patuloy na nagpo-provide ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na laging pinag-iingatan at laging pinoprovide ng pinakamamahal na Panginoon ng lahat ng kanilang pangangailangan, hallelujah. Marami dito sa mga, ating mga minamahal na kapatid na mahal talagang tunay na nawalan ng trabaho. Maging sa kanilang mga pinagtatrabahuan na talagang matagal ng pinagkakakitaan, hallelujah. Aking nakuusap ang isang kapatid na mahal, hallelujah, na nawalan ng trabaho. Nasabi niya siya isang malaking kawalan sa kanya nung siya mawala sa trabaho. Ngunit ito'y nagsilbi pa rin pagpapala. Grabing pagpapala at grabing pag-ibig ng Diyos dahil sa paghahanda niya sa kanyang mga anak, sa kanyang nalalapit na pagbabalik. Hallelujah. Alam niyo man mahal, ang ating mahal na kapatid na ito ay nagtatrabaho na mahal. Ngunit sabi niya, kapatid, hindi ako regular na nakakadalo. Minsan, napapasubo pa nga sa mga hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Hallelujah. Ngunit siya'y tunay na pinagpala na mahal. Dahil nung siya'y mawalan ng trabaho na mahal, siya'y patuloy na nakapaglingkod at siya'y nakakadalo
3 times a week, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Bagamat sa gitna ng pagkawala ng mga trabaho, hallelujah, yan pala'y nandyan sa kabila niya na mahal ang grabing pag-ibig ng Diyos. Dahil siya'y inihahanda sa nalalapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tunay po minamahal, huwag nating isipin minamahal na ang Diyos ay tayo pinagbabawalan magtrabaho. Hallelujah. Ayaw ng Diyos ang taong tamad. Well, in fact, sabi ng Biblia, ang tamad daw ay huwag pakainin. Ngunit alam niyo minamahal, hallelujah, ang nais ng Diyos ay unahin natin siya. Paglingkuran natin siya ng totoo, hallelujah. Sa kabila ng mga ating mga nararanasan minamahal, talagang unahin natin ang ating dakilang Diyos. Siguradong hindi tayo pagkukulangin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang, sabi nga po ng banal na kasulatan, hallelujah, na talagang kapag kainunan daw natin ang ating Diyos, hallelujah, kagaya po minamahal, sa isang pagkakataon minamahal, hallelujah, ito po'y bagamat hindi sa mga pagpapala ng Diyos, alam naman natin, hallelujah, na sa buhay ni Lazaro minamahal, isang tunay na Kristiyano. Kung tutuusin minamahal, maging ang ating mga buhay, hindi natin maihahambing sa Kanya. Dahil si Lazaro ay isang pulubi minamahal, punong-puno ng galis, wala siyang ni makain. Siya'y namumulot lamang ng mumo sa silong ng dulang ng mayaman. Ngunit minamahal, hindi yun naging hadlang para siya maging Kristiyano, para siya maging magtapat sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagamat kung iisipin natin, baka kung sa atin yung tayo magtatanong, mahal na Panginoon, naglilingkod naman ako, bakit ako ganito? Bakit ang dami kong galis? Bakit ganito ako kahirap? Ngunit si Lazaro ay patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sa pagpikit ng mata ni Lazaro, hallelujah, andun kaagad siya sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ating pong basahin, manamahal, hallelujah, dito po sa aklat ng unang Timoteo, ang kapitulo po ay 6, bersikulo po ay mula 8 hanggang 10. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Timoteo, kabanata 6, talata po ay 8 hanggang 10. Ito pong nakasulat. Ngunit kung tayo may pagkain at pananamit, ay masisiyahan na tayo doon. Datapwat ang mga nagsisipag nasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo at sa maraming mga pitang hangal at nakasasama na siyang naglulubog sa mga tao sa kapamakan at kamatayan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at inuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Amen. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan nyo manamahal, ang pangyayaring ganito manamahal, na isang napakahirap na bagay manamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, hallelujah, ngunit tayo masiyahan na kung anong meron tayo, magkaroon lang daw tayo ng pananamit at pagkain, masiyahan na raw tayo doon. Huwag na raw nating nasahing yumaman. Sapagkat sa pagnanasa ng pagyaman manamahal, minsan doon pumapasok ang gawa ng kaaway, hallelujah. Na tayo nag-iisip na magkaroon pa ng kasaganaan dito sa mundong ito na mahal. Ngunit kung ating iisipin man mahal, tayo pinangakuan na ng Diyos ng grabing kasaganahan. Hallelujah. Sa patuloy natin paglilingkod, tayo dinisenyo actually sa grabing pagpapala na inilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kagaya ng ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, sa kanilang patuloy na paglilingkod, hallelujah. Patuloy silang pinagpapala ng Diyos. Ngunit ang mga bagay na yun ay bonus lang, hallelujah. Ngunit ang nakalaan sa atin ay grabing pagpapala, ang buhay na walang hanggan, ang mansyon na nag-aantay sa atin sa kanyang kaharian, hallelujah. Na patuloy tayong, hallelujah, nandun naman talagang magtatamasa ng grabing biyaya at pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit kung ating dito hindi mabantayan, manamahal, hallelujah, kung tayo manatiling magnanasa pa ng mga magandang buhay dito, actually sa totoo lang,
Itong mundo natin ito ay talagang pagulo ng pagulo ito, minamahal. Asahan na po natin, minamahal. Maging sa mga gasolina natin, minamahal, magkano yata yun? Tumaas na naman uli, minamahal. Parang 6 na piso na naman yata ang tinaas. Hallelujah. Wala nang tigil to, minamahal. Maging sa mga iba't iba uling variant ng mga karamdaman na COVID, minamahal, talagang patuloy itong parami ng parami. Kaya't huwag na tayong umasa sa mga bagay na maganda pang mangyayari dito, minamahal. Ating asahan na lamang ang pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ngunit minamahal, hallelujah, ating pong basahin, minamahal, dahil ito po ang napakadelikado sa lahat ng bagay, minamahal, na kapag sabi nga ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Mateo 6:24, minamahal, maging tayo may hindi makapaglingkod, hallelujah, sa dalawang Panginoon, hallelujah. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kapitulo 6:24 po. Amen, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanata 6, ang talata 24, sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapuputan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o kaya'y magtatapat siya sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Amen. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang hindi daw tayo pwedeng maglingkod, manmahal. Hindi raw natin pwedeng ibigin ang ating kayamanan, nating mga inipon, manmahal, at ang mahal na Panginoon. Talagang kapag natin naukol na yung ating pansin, manmahal, talagang tayo mawawala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na kapag tayo nilibang na libang ng gawa ng kaaway, manmahal, hallelujah. Nandiyan na talagang tayo nalibang na, talagang malaki ang tsansa. Kapag tayo talagang napakarami ng pera na talagang nabulag na rin maging ating pag-iisip, manmahal, talagang malaki ang chance ng tayo mawala sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ito pa ang pinakamasakit sa lahat, minamahal. Ito ang pangyayari po sa atin, minamahal. Ang karamihan po sa atin, hindi naman tayo mayaman. Hindi naman tayo napakaraming pag-aari, minamahal. Minsan tayo nabubuhay lamang na sapat talagang may pananamit, may makain, minamahal. Ngunit, minamahal, ito po ang napakahirap na bagay, minamahal. Basahin po natin dito sa aklat ng unang Juan, kapitulo 2, versikulo 15. Amen, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng unang Juan, kabanata 2, ang talata 15, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito po ang masakit, manamahal. Tayo, manamahal, bagamat mahirap lang, alin ba ang pipiliin natin, manamahal? Magkaroon tayo ng kayamanan dito. Sigurado kasi, manamahal, at nakikita naman natin sa mga taong mayayaman, manamahal, talagang nag-aaliw-aliw, manamahal. Kung saan-saan napupunta, talagang minsan wala nang oras para maglingkod sa Diyos. Ngunit tayo, manamahal, hindi naman tayo mayaman, hindi tayo napakayaman, hindi naman napakahirap, hindi naman tayo pulubin, manamahal. Ngunit, manamahal, kapag tayo lumuhod na nalangin sa unang dalangin natin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, magkaroon man tayo ng karamdaman, manamahal, pinagagaling tayo ng pinakamamahal na Panginoon. Magkaroon man tayo ng pangangailangan, hallelujah, kapag tayo nagsumamo sa Diyos, karakaraka lang dyan ang ating mga pangangailangan. Hallelujah. Tunay, manamahal, na higit natin piliin ang buhay na ganito, manamahal, upang tayo patuloy na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon kaysa sa kayamanan ng sanlibutan ito. Sabing ganon, ng ating pinakamamahal, Panginoon, kapag iniibig mo daw ang mga kayamanan sa sanlibutan, mawawala ang pag-ibig ng Diyos sa iyo. Kasi sabi nga ng banal na kasulatan, hindi ka makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, ang kayamanan at ang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ito po ang masakit na mahal, hallelujah, na pangyayari, maging sa ating mga minamahal, hallelujah, na kababayan, sa ating mga kapatid na mahal na naging busy sa pagtatrabaho na mahal. Kapag minsan ating inimbitahan sila mag-overnight, hindi kaya, kapatid, kasi may trabaho ako. Kinabukasan, kasi baka mamaya hindi ako maka-attend doon sa appointment ko. Hindi ko magawa yung aking mga
hindi ko ano yung aming transaksyon. Baka mapalampas ko yung aming transaksyon. Na kung saan na mahal talagang na ipagpapalit yung paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit sabi nga ng ating nabasa na mahal, na ang paglilingkod daw sa ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang ituring natin, manamahal, na ito ay pinakadakilang yaman sa lahat ng kayamanan. Hallelujah. Na talagang dapat nating ingatan na mahal sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na upang ating maisapamuhay. Hallelujah. At talagang tayo lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa totoo lang, manamahal, hindi naman tayo pagkukulangin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng ating pangangailangan. Hallelujah. Ang ibon nga, manamahal, hindi naman nag-iipon, hindi naman nagtatanim, ngunit pinapakain ng Diyos. Hallelujah. Maging si Solomon nga, manamahal, ang liro, manamahal, ating pong basahin, manamahal, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6, ang bersikulo po ay 25 hanggang 34. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata po ay 6, talata po ay 25 hanggang 34. Ito pong nakasulat. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay, kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin, kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa sa pagkain at ang katawan kaysa sa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila? Amen. At Praise the Lord. alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? At tungkol sa pananamit, bakit kayo nangababalisa? Wariin ninyo ang mga leryo sa parang kung paanong nagsisilaki, hindi nangagpapagal, ni nangagsusulit man. Gayon may sinasabi ko sa inyo na kahit si Salomon man sa buong kaluwalhatian niya ay hindi nakapaggayak na gaya ng isa sa mga ito. Ngunit kung pinararamtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang na ngayon ay buhay at sa kinabukas ay iginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtan niya o kayong mga kakaunti ang pananampalataya? Kaya huwag kayong mga balisa na mga magsabi, ano ang aming kakanin o ano ang aming iinumin o ano ang aming daramtin, sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga hintel. Yamang talastas ng inyong Ama sa kalangitan na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Kaya't huwag ninyong ikabalisa ang sa araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili. Sukat na sa kaarawan ang kanyang kasamaan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Grabing pangako ng Diyos, hallelujah, na kaya dapat hindi tayo mga balisa na mahal. Kapag ka sa ating pamumuhay sa araw-araw na mahal, dahil ito minsan talagang, itong pamumuhay natin na mahal talagang, lalo na ang ating ikabubuhay sa araw-araw, ito'y kalimitang kinababalisa ng mga Kristiyano, hallelujah. Na talagang minsan walang maisaing, walang pamasahe, hallelujah. Ngunit pansinin niyo man mahal, bagamat walang laman ang ating mga bulsa, ngunit kapag kadadalo ka, sa araw ng iyong sa ibang araw, manamahal, walang laman ang iyong bulsa. Ngunit kapag ka ikipadalo na, biglang may mag-aabot sa iyo ng pamasahe para ikay makadalo. Wala kang makain, hallelujah. Biglang magbibigay ang iyong kapitbahay na yung kapitbahay mo umuusig pa sa iyo. Na talagang gagawin ng lahat ng pinakamamahal na Panginoon upang ikay provide ng lahat ng pangailangan mo, hallelujah. Sabi ng ating nabasa manamahal, hallelujah, alam na ng Diyos ang ating mga pangailangan manamahal. Kaya hindi dapat tayo mabalisa manamahal, hallelujah. Tayo hindi pababayaan ng Diyos. Tandaan natin na ang ating Diyos ay buhay, hallelujah, na hindi nagpapabaya, hallelujah. Ang ating Diyos ay may-ari ng langit at lupa, hallelujah. Talagang hindi tayo pababayaan ng mahal. Isipin natin ng mahal kung paano tayo iniligtas ng ating Diyos. Kung gaano ang hirap ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo
iligtas sa ating mga kasalanan minamahal na kanyang dinanas sa krus ng Kalbaryo, na kanyang tiniis ang grabing sakit, bagamat siya'y nakapako minamahal, haleluya. Ngunit naghahabilin pa rin ng grabe niyang pag-ibig sa atin, haleluya. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, haleluya. Gaano pa kaya ang isasaing mo, kapatid? Gaano pa kaya ang pamasahe mo, kapatid? Gaano pa kaya ang gasolina mo, kapatid, na nais mong dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon? Lalo't higit kang pagpapalain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine man mahal, sabi nga ng banal na kasulatan, kahit ang lirong man mahal, hindi nakapaggayak ng ganito kahit si Solomon. Na sa panahon ni Solomon man mahal, talagang siya ang pinakamayaman sa buong mundo ng kanyang pagkakataon, ng kanyang kapanahonan man mahal. Ngunit hindi man siya nakapagdamit ng kagaya ng pananamit ng liro na ibinihis ng Diyos. Ngunit ang lirong yan man mahal, haleluya, namumukadkad sa umaga man mahal, pagdating ng hapon, natutuyo. Ngunit ito'y binibihisan ng Diyos, sabing ganun. Ngunit gaano pa kaya ang mga anak ng Diyos? Gaano pa kaya ang mga Kristiyanong naglilingkod ng tapat sa Kanya man mahal? Imposibleng hindi pagpalain ng Diyos. Dahil ang Diyos nating nakilala ay Diyos na mapagpala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, haleluya. Ngunit sa buhay talaga ng Kristiyano manamahal, hindi lamang manamahal puro roses manamahal. Hindi lamang puro ang darating sa buhay ng Kristiyano ay puro pagpapala, puro kasaganaan manamahal. Hindi yan ipinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, haleluya. Maging sa ating mga karamdaman manamahal, actually si Apostol Pablo nga manamahal, haleluya. Bagamat si Apostol Pablo manamahal ay bawat masilungan niya manamahal ng kanyang anino manamahal, ito'y gumagaling. Bawat patungan niya ng kamay, mahipo lamang si Apostol Pablo, gumagaling manamahal. Ngunit sa totoo lang si Apostol Pablo ay may karamdaman ding hindi gumagaling. Ngunit sabi ng pinakamamahal na Panginoon sa kanya, sapat-sapat ang biyaya kay Apostol Pablo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, haleluya. Tunay po manamahal, haleluya. Sa mga pagpapalang ito ng Diyos, haleluya. Hindi lamang sa mga pagpapalang ito, manamahal. Dapat din tayo, manamahal, matuturing magtiis. Kaya nga sabi ng pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagpapaliwanag sa atin, manamahal, magkasya kayo kapag kayo'y may makain at may maidamit. Magkasya na kayo dyan upang tayo hindi pumasok sa silo ng kaaway. Kumbaga, makontento tayo, manamahal, kung anong meron tayo. Dahil alam naman ng ating Diyos ang ating pangailangan, tiyak hindi tayo pagkukulangin ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pambasahin dito man mahal sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 1, versikulo 29. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Pilipos, ang kabanatay 1, ng talatay 29, sapagkat sa inyo pinagkaloob alang-alang kay Kristo, hindi lamang upang manampalataya sa Kanya, kundi upang magtiis din naman alang-alang sa Kanya. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kinakailangan din tayo magtiis, manamahal. Hallelujah. Magkasya sa anumang meron tayo, manamahal. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon ay isang perpektong halimbawa, manamahal. Nagayag ang ating Diyos ng perpektong halimbawa sa grabe niyang pagtitiis, manamahal. Simula kanyang pagkabata, manamahal, hanggang siya'y tumanda at lalo na nung siya'y mabayubay ng krus ng Kalbaryo. Grabing pagtitiis, manamahal, upang ikaw at ako ay magkaroon lamang ng kaligtasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na talagang isang dakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya nga manamahal sa ating panghuling versikulo, manamahal, hallelujah, tayo'y manampalataya, manamahal, sa ating pinakamamahal Panginoon. Ating ipaglaban ang ating pananampalataya, manamahal, hallelujah. Lalo na po manamahal yung ating pagdidesisyon na pagdalo ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa ating patuloy na pagdalo, manamahal, diyan tayo lilinisin at ihahanda ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang nalalapit na pagbabalik, manamahal. Hallelujah. Ito ang mabigat, manamahal. Kung tayo magpapasilo, manamahal, o magiging busy pa sa ating mga ginagawa, yung ating mga iniipon, mga namahal na kayamanan, what if bumalik ang pinakamamahal na Panginoon ngayon? Sino ang makikinabang ng ating mga kayamanang pinagpaguran? Sino ang makikinabang ng ating pinagpagalang mga kayamanan na talagang iginugol natin
naging sanhi pa na tayo mawala sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Di ba? Mawawalan ng saysay, manmahal. Ngunit kapag kainunan natin ang kalooban ng Diyos, tayo patuloy na naglingkod, ang mga pagpapalang yan ay susunod sa mga anak ng Diyos. Patuloy tayong pagpapalain ng Diyos, hallelujah. Dahil tayo hindi nakadesenyo para maghirap na mahal, tayo nakadesenyo upang patuloy na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sabi nga po ng banal na kasulatan dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, versikulo 12. Amen, praise the Lord. Amen. Dito po sa Aklat ng Filipos, ang Kabanatay 2, ang talatay 12. Kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan na mahal na may takot at panginginig, hallelujah. Lalo naman mahal, talagang nalalaman natin na talagang malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayong dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil ito ang turo ng man of God, hallelujah, na dito tayo malilinis, hallelujah. In fact, talagang grabing pagpapalang darating manamahal, grabing kaligayahan sa ating mga puso manamahal, hallelujah. Grabing kagalakan manamahal. Ang kagalakan na mararamdaman mo kapag patuloy maglilingkod sa Diyos ay hallelujah. Hindi mabayarang kagalakan ng mga material na bagay, hallelujah. Wala mang kumakaling sa iyong bulsa, wala mang tumutunog sa iyong bulsa, hallelujah. Ngunit nakangiti ka, nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po tumayo manamahal at tayo umabit sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsidag ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya't sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming langit. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y
pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi. Maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan. Ang pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay. Magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi. Maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunay po na mamahal na napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. Sa grabing pagpapala niya sa ating mahal. Hallelujah. Tayo talagang pilitin natin manmahal, ipaglaban manmahal. Hallelujah. Na tayo makapagdesisyon ng tama manmahal. Lalo na ating pagsumikapan manmahal na isa puso natin manmahal ng tangi nating kayamanan. Hallelujah. Ay ang kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isipin natin na ito lamang ang ating kayamanan na mahal, hallelujah. Sapagkat kung ito ay ating mabibitawan man na mahal, hallelujah, isang kakilakilabot na bagay, mahulog sa kamay ng Diyos. Hindi natin hawak ang bukas man na mahal. Maaring mamaya, babalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit kung mananatili sa ating mga puso man na mahal, hallelujah, ang ganitong pagpapahalaga sa ating mga puso na mahal, na ang pinakadakilang kayamanan ay ang kaharian ng Diyos. Sama-sama tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y panalangin man na mahal, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Manalangin tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aming sabot na langin, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa aming patuloy na paglilingkod sa iyo, Diyos. Patuloy mong panghawakan ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon.
Patuloy isa puso mo sa amin, mahal na Panginoon. Ang pagpapahalaga, hallelujah, sa karya na yung inilaan sa amin. Mahal na Panginoon, kahabagan mo, maging aming mo minamahal na kapatid na nawaglit sa iyo, Diyos, hallelujah. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, sila panumbalikin mo, mahal na Panginoon, hallelujah. Upang sabay-sabay kami magmana ng buhay na walang hanggan na iyong panangako sa amin. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin ng beloved Pastor Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At hallelujah, tayo po dumalangin na mahal, hallelujah, maging sa ating pangailangan nating beloved Honorable Pastor Estrada Almeida, hallelujah. Ating isumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, ating beloved, taglay na kalakasan nating beloved Pastor, hallelujah. O mapagpala po namin, Ama Diyos, sa makapangyarihan sa lahat sa iyong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. O Diyos, hallelujah, amin pong sinasama, mahal na Panginoon, ang hallelujah, aming beloved Pastor Estrada Almeida, hallelujah, na patuloy mong bigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy bigyan ng mahabang buhay, hallelujah, upang matagal pa namin makapiling ang aming beloved Pastor Estrada Almeida, hallelujah. Ganon din patuloy bigyan ng kalakasan at pagpalain, hallelujah, ang kanilang mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah. Bigyan ng patuloy na kalakasan upang mapangasiwaan ang malawak mong gawain, mahal na Panginoon, sa iba't ibang bansa, hallelujah. Ganon din kabalikat ng lahat ng mga manggagawa manamahal, ng lahat ng aming mga minamahal na manggagawa, hallelujah. Patuloy silang pagpalain, mahal na Panginoon, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin namin, beloved Pastor Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po manalangin minamahal sa ating mga personal na pangangailangan, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Kung kayo po may mga karamdaman manamahal, ipatong nyo ang inyong kaliwang kamay sa inyong mga karamdaman mahal at ang iyong kanang kamay sa ulo. Isipin po natin mahal na ang nagpatong sa atin mahal ang ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeida, hallelujah. Ating idalangin ang ating mga problemang yan. Kung meron tayong mga problema mahal, itaas natin ating dalawang kamay, hallelujah. At tayo sabay-sabay na manalangin, hallelujah. Sawayin natin sa makapangyarihang pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Aming sinasaway lahat uri, hallelujah, sa iyong pinakamakapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang lahat ng uri ng karamdaman, uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, hallelujah. Lahat ng karamdaman, mga TB, diabetes, mga cancer, hallelujah. Hallelujah, lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Lahat ng problema lumahis kayo sa pinakamakapangyarihang pangalan ng pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po ito may mahal. Hallelujah. Gaya po ng ating dating ginagawa mahal, tayo po tumalon ng 3 beses bilang paglukson mahal ng pagtatagumpay. Ating isipin ano man yung ating mga dinalangin, ating sinumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa ating mga kagalingan, yan ay tinugon at pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo tatalon ng 3 beses mahal, huwag magbibiro. Tayo tumalon ng buong pagbunyi at pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talon tayo, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tunay pa naman, talagang sumikat na po ang gintong araw. Tayo pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. At tayo po minamahal, ay dadako po sa mga mahalagang announcement. At aking pong binibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder, Brother Noel Braganza. Amen, praise the Lord.